Pagsalaan tayo ti labi-lab, itugon, binggit, banat. Okay, labi-lab. Palak, ay, nakan ni ante? Amtarda. Single? Balo. Ay, letter B ko no, letter B. Letter B. May kuwan balo, ta. Okay, bigay taon mo lang, ante. 63. Oh, man pensyon. Wala isok pinto. Ay, umpilay raya, balom lang siya. Karay palakpakan tayo si ante. Letter B. Okay. Mansada kayo kano. Sala kayo. Palakpakan tayo man ni ante tayo. Ada sokpin na na ito'y. Isa dayo Bless tagalabilab. Ante, mabatin ibalo? Balon abiyag? Ay, shit. Ngao ko no. Ngao ata alam siya at day sukpin. Siya at dayin inom. At tuot unong ay siya at say kankanan mo ngubangat ni awos mo.